haggard face. Mag-walking kami ni Lola. Ayan si Lola, oh. Diyan. Dito kami sa eskwelahan nag-walking. Ayan. Ayan si Lola. Alam nyo guys, ang bilis-bilis ni Lola mag-walking. Ayan. Sakit pa rin ng ulo ko. Kasi natulog ako kagabi na basa yung buhok ko. Eskwelahan po to. Ayan. 3 times. 3 beses kami ni Lola iikutin namin to. Ayan, itong oval. Tignan nyo, ang bilis-bilis niya. Kahit limang beses yan, hindi yan napapagod. Yan, tignan mo. Sandra, papaisa mo po. Ayaw niya na mag-ikot doon kasi mainit na. Kalahati na lang. Kanina maraming nag-exercise dyan na matatanda. Dyan. Late kami nag-walking ngayon kasi nagpaypay muna kami doon. Nagpaypay ng mga prutas. Yung dragon fruit. Yung pears. Mga biskuit. Yun. Pinapaypay muna bago namin kainin. Hindi ko alam kung ano yung okasyon na naman ngayong August dito sa Taiwan. Bakit kami nagpapaypay? Yan, pangatlong balik na namin. Ang bilis-bilis ng lolong maglakad. Eskwelahan po to. Wala pong pasok ngayon, 2 months po. Bakasyon na po yata nila. Tatlong balikan lang kami tapos uwi na. Tapos mag-aalmusal. Women yang koran mayuran lah. Pijahaw. Women cipay pa ya. Dadalawan na lang kasi kami dito sa eskwela. Kasi nagpaypay muna kami bago kami pumunta nag-walking. Pero kung hindi kami nagpaypay maaga, mga 6, ganun, nandito na kami nag-walking. Ang daming tao dito. Ang halaga, dito sa Taiwan napansin ko, ang halaga sa kanila yung pag-walking. Kahit pa yung matanda na yan, yung mga matatanda dito, kahit yung nahirapan na yung paa nila, pinipilit pa rin nila mag-walking. Ang halaga sa kanila ang walking.
Ayan, pauwi na po kami. Tapos na. '86 years old na si lola ko. Ang bilis-bilis pa niya maglakad. Ayan guys, tapos na, pauwi na po kami. Yung hindi pa po nakasubscribe sa channel ko, mag-subscribe na kayo. Paklik na rin po yung bell para ma-notify kayo sa ating susunod na video. Again, thanks for watching. Bye-bye!